Si Rans. Ah, hi. Nandito po sila Hi. sa silay Ano to? video. Hindi, ano tawag dito sa ano? Ito po yung tinatawag na Beach. magra-ride. Naka-selfie muna tayo eh. Magra-ride po sila sa ano tawag Sa yan? motor ko na binili. Sa ayan po. Big bike, big bike, big bike. Small bike na big bike. Mamaya, mag-video pag may nakasabay kami sa small bike. Small bike na big bike. Small bike na big bike. Dito tayo sa big bike. Small bike, big bike. Magkakarera po kami. Hindi siya pwedeng i-flip no. Ano yan? Patay mo muna, tapos mamaya. Bakit? Try niya mag-drive. Go! Dahan-dahan ka lang. Ano sa kami? Dahan-dahan. Strolling! Strolling! Sige lang. Marunong na siya mag-drive. Marunong na ako mag-drive! Bibili na kami ng sakyan. Bili na ako ng bike. Bike lang. Madali lang. Oh. Automatic eh. Ay, ganun. Eh! Pag naligaw tayo, madali lang. Madali lang din. Dulo na tayo. Dulo-dulo ba yan? Tapos, saan kami nito? Gagano. Hindi matutumba. Di ba ito yan, right? Oh. Bigas. Bigas. Oo. Hindi nga siya malilim. Eh, baka ka lang ito. Buhangin naman yun. Diretso na tayo sa Pinas. Kamusta ang experience mo? Sa pagdadrive? Ayos naman po. Nakahilo lang.
Nahilo ko ano kasi biyahilo. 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 Ikaw, Ana, kamusta ang pagdadrive? Document. Grabe naman makakomment. Hirap! Nakakangalay ba? Parang gusto ko iuwi yung isa. Sobrang hirap daw. Gusto niyang iuwi yung isa.